Depende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. PWD, patay matapos maabangga ng jeep sa Bukay, Abra. Traffic sa Baguio City, patuloy sa pagbigat. Alaala ni President Emilio Aguinaldo, sinariwa ng kanyang dating driver. Pagpaparami ng pine tree sa Cordillera, nananatiling hamon. May pananagutan ba ang kumpanya kung nadisgrasya ang pasahero sa loob ng bus? Ang sagot, alamin sa Ikaw at ang Batas. Tradisyonal na pangingisda, buhay na buhay pa rin sa Kapangan, Benguet. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Laimbag nga rabi amyanan na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patay ang isang person with disability matapos mabangga ng jeep sa Bukay, Abra. Magbabalita, Randy Guzman. Bagamat nadala pa sa ospital ang 60 anyos na si Anita Neri Macabeo, di kalaunan ay pumanaw rin. Ito ay matapos siyang mabangga ng pribadong jeep na minamaneho ng 25 anyos na si J.R. Escaler Catriz pasado alas 12 kahapon sa kahabaan ng Bukay Manabo Provincial Road, partikular sa Sitio Dispensary, Barangay Siblong. Yan ma'am, nung mga ganung oras, yung jeep na paparating, nakita niya na yung babae may akmang tatawid. Kaya siya nagminor. Pero nung bumili ulit yung babae, pagkatapos siya umabante yung jeep, tinuloy niya. Biglang huwit na ulit yung jeep. May babae, kaya nagkabanggaan sila sa gitna ng kalsada. Medyo iniwasan pa nga po ng jeep, pero nahagip pa rin po. Inireport daw ito ng isang concerned citizen sa Bukay PNP at agad naman nilang nirespondihan at dinala ang biktima sa ospital. Yung paa niya po, sabi na naipit talaga sa gulong ng jeep, kaya medyo basag siya. Saka marami po siyang, may tama rin po siya sa ulo, na may bukol siya. Conscious naman siya ma'am nung inabutan namin, kaso medyo naghihingalo ma'am. Ma'am, patay na po siya ma'am nung alas 3 kaya sa nahatin yun. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Bukay Police Station ang driver habang hinihintay ang pasya ng pamilya ng biktima kung magsasampa sila ng kasong reckless imprudence resulting in homicide. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patuloy na bumibigat ang traffic sa Baguio City. Ayon sa Baguio City Police Office, ginagawan nila ito ng paraan. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Sa datos ng City Tourism Office, pumapalo sa 8,000 hanggang 10,000 turista ang pumapasok sa Baguio kada araw. Every weekend, we can pick up to 20,000 per day. Meaning, pag nag-accumulate yun, it will be more. No? It could be 30 to 40 for the entire weekend na yon. Kasabay nito ay ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Kasi sa paglalangan ng traffic, yan yung isa sa lagi nating ina-addressan halos everyday.
3 times a day na nagbibigay po ng guidance ang ating command group tungkol sa traffic, and then of course the Chief Traffic Enforcement Unit na paigtingin ang deployment ng mga tao sa kalsada. Actually, ang nakakakain ng maraming personnel ang ating traffic. Konti na lang ang iniiwan aside from those sa ating mga patrollers, halos traffic na ang ginagawa. Nagsimula na rin silang maglagay ng mga signages sa mga daanan, lalo na sa mga ginagawang kalsada. May effect yung mga road constructions, pero isa din ito sa tinututukan natin na may special deployment talaga yung mga personnel natin kung doon sa mga construction sites. And then doon nga tayo nagre-reroute. For example, dito sa may bandang Ligarda, no, na may mga road constructions, we have to reroute yung mga daan para to ease up yung traffic congestion. Halos lahat na rin ng mga intersection sa Central Business District ay may nakabantay na enforcer. Para sa traffic enforcement, hindi po applicable yung gano'n na bahala na silang magbigayan kasi hindi natin may iwasan. May mga matitigas ang ulo. Actually, marami ang matitigas ang ulo kahit nakikita nilang hindi pwede, masikip yung daan, porque daw walang nakalagay na signage na no parking. Of course, common sense will dictate, no? At ito yung cause ng, ito yung cause ng traffic problem natin. Itong mga pasaway na drivers na kailangan ang management talaga ng mga traffic enforcers. Habang pabigat ng pabigat ang traffic, napansin din ang pagtaas ng mga vehicular accidents sa lungsod. Katunayan, mula June 1 hanggang sa kasalukuyan, 29 na aksidente na ang naitala sa lungsod. 4 na katao ang naitalang sugatan sa mga aksidenteng ito at maswerteng walang namatay. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Maliban sa mga kabataan, ipapaabot na rin ng Philippine Mental Health Association ng mga serbisyo nito sa mga senior citizen na nakakaranas ng mental health problems. Magbabalita, Charles Limon. Maraming kabataan ngayon ang dumadaan sa mental health problem gaya ng depression. Tingid sa kaalaman ng ilan, nakakaranas din ng ganitong problema ang mga senior citizen. Naniniwala po tayo na walang pinipili po ang mental health concern. Ang mental health illnesses, wala pong mukha, walang gender, wala din po yung kasarian. So, regarding sa age bracket ng senior citizen, for the past years, we have at least 5% from the total of people who seek for psychosocial support. Epekto ng stroke, depression, dementia, Alzheimer's disease at iba pa ang mga kinakaharap na hamon ng mga senior citizen. Kaya naman, ang Philippine Mental Health Association planong iabot ang serbisyo nito sa mga senior citizen. Especially with the pandemic now, that it is really a problem. Maybe not only the politico, but the constituent. You know? So we will now try to reach out. We'll try to reach out to these provinces, municipalities like Cordillera, and explain really what is mental health. So ang gagawin natin is awareness. We'll try to make it to the people, community na aware kayo na lahat tayo ay may mental problem. Tuloy-tuloy din ang pagkikipag-ugnayan ng grupo sa iba't ibang local government unit at mga paaralan sa pagsugpo sa mental health problem ng mga estudyante. We are more concerned with the problems of students, especially during the pandemic, wherein some students took their own lives, and that is a very big, one life is one too much for us. So as advocates of mental health, we have reached out to the schools and of course our local government that this is a concern not only of our organization but the whole of the Cordilleras. Sa kabila nito, hindi kaya ng ilang miyembro ng grupo ang pagresolba sa mental health problem ng rehiyon. Kaya naman, humihikayat pa sila
ng mga volunteers para sa kampanya. We are asking, parang kami, we are also volunteers in the PMHA Board of Management. So it's the same with other people who wants to join and help PMHA. Noong nakaraang taon, nakapagtala ang pamalang lungsod ng Baguio ng 69 na mga suicide cases. Aabot sa 37 ang mga lalaki at 32 ang mga babae. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ano ang obligasyon ng isang bus company pag tinanggap niya yung bayad ng ticket ng isang pasahero? No? If a passenger purchases a ticket for a trip to Manila, a ticket was issued by the bus company, ang principal purpose and principal obligation ng bus company is to deliver the passenger to his destination. Pag along the way, hindi umabot yung pasahero sa kanyang destination for whatever reasons there is, then the bus company shall be liable for breach of contract to carry. Ayan ay maliwanag sa isang decision ng ating Korte Suprema sa case ng Amen Transportation Company Incorporated versus Court of Appeals. Dito merong isang pasahero na sumakay, galing siyang Naga City at papunta sa Camarines Sur, and along the bumili siya ng ticket, na-issuean siya ng ticket, nabigyan ng upuan. Along the way, nagkaroon ng aksidente dahil yung pasahero nilabas ang portion ng kanyang kamay doon sa bintana ng bus. Unfortunately, merong passenger car na dumaan at tinamaan yung kanyang kamay. When the arm of the passenger was hit by the oncoming pickup truck, na-injure, na severe yung arm, dinala siya sa ospital. As a result of the hospitalization of the passenger, natural, hindi siya umabot sa kanyang destination. Hinablaan niya ngayon yung bus company. At sabi niya, meron tayong kontrata. Dadalhin mo ako dapat doon sa aking destinasyon. Sabi ng bus company, hindi naman namin kasalanan na nilabas mo yung kamay mo. Kasi nung araw wala pang aircon buses. Yung tinatawag nating mga ordinary buses, pwedeng buksan yung mga bintana, nilabas mo yung kamay mo, so ikaw yung negligent, hindi yung bus company. Sabi ng Supreme Court, talaga ang obligasyon ng bus company is to bring the passenger to his destination as evidenced by the fare or the ticket that he or she purchased at yung pera na binayad ng passenger. However, merong however ang Supreme Court. Ang sabi niya, kung ang pasahero ay may contributory negligence, then that liability can be mitigated. And ito ay governed by Article 1733, 1755, and 1756 of the new Civil Code. Dito sa 1733, sabi niya, dapat ang mga buses should observe extraordinary diligence for the safety of passengers. And 1755 says dapat merong human care and foresight ang mga bus companies so that yung mga passengers will reach their destination. 1756
Ang sabi niya, in case of death or injuries of passengers, common carriers are presumed to have been at fault, or may presumption of fault, or to have acted negligently, unless of course they can prove due diligence. So in this case na pinag-usapan natin, ang sabi ng Korte Suprema, although may liability dahil hindi nga umabot yung pasahero sa kanyang destinasyon, there is a mitigating circumstance na may consider on the part of the bus company because nagkaroon ng contributory negligence yung pasahero nung nilabas niya yung kanyang kamay sa bintana ng bus. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, alaala ni President Emilio Aguinaldo sinariwa ng kanyang dating driver. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man.
Sinariwan ng isa sa mga driver noon ni dating Presidente Emilio Aguinaldo ang alaala nito sa nalalapit na paggunita ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Magbabalita, Charles Limon. Kahit 86 na anyos na si Tatay Pelayo, tandang-tanda nito ang mga alaala sa unang presidente ng Republika ng Pilipinas. Bali driver ako nung anak niyang buso, yung Cristina. Kaya nung magkasakit siya, yun, hanggang si Cristina kasi ang nag-aalaga dyan sa Hinere, anak na bunso. Ay, siya yung yung talagang close siya sa Hinere yung anak niyang yun. Kaya kasama-sama kami doon sa Veterans Memorial Hospital. 1962 nang isugod sa Veterans Memorial Medical Center si Aguinaldo. Nasa 20 anyos pa lang noon si Mang Pelayo nang nakisama ito sa isa sa mga katulong ni Cristina Aguinaldo Suntay. Pero sa pagsisilbi nito, imbes na matipunong bayani, nanghihina at nakaratay na sa ospital ang kanyang nasilayan. Kaya sa paglipana ng iba't ibang mga dokumento at pananaliksik ukol kay Aguinaldo, hindi pa rin daw nito matutumbasan ang alaalang nakausap at nakasama niya ang dating Pangulo. Mababait naman sila eh. Mababait lalo na yung General eh. Pag kinakausap namin yun, binibiro nga namin siya eh. Lolo, sabi niya, Lolo, totoo ba yung ikaw ang nagpapatay kay Endos Bonifacio? Ay, yun, hindi. Okay paniniwala yun. Hindi totoo yun. Yun ang sabi. Nabibiro-biro na mabait siya eh. Mabait? Oo. Anak din kami. Kaya ang ko namin siya, General, ganun din. Parang magulang na namin siya. Lolo, ganyan matawagin namin siya. Ganun. Sa murang edad nito noong 1950s, nagsimulang namasukan si Mang Pelayo kay Cristina Aguinaldo Suntay na anak ng dating presidente at napalapit lang ito sa Pangulo 2 taon bago ito pumanaw. Doon kami sa ospital nang mamatay siya. Kaya yung Cristina, nang mamatay siya, parang nawalan na rin siya ng mana. Nahiga na lang siya sa aso pa, siyempre. Na sama loob niya, gano'n. Napagsilbihan ni Mang Pelayo ang 2 henerasyon ng pamilya Aguinaldo. Sa ngayon, nagsisilbi pa rin siya sa pamilya Aguinaldo sa Aguinaldo Museum sa Happy Glen Loop, Baguio City. Dito, makikita pa rin ang mga orihinal na mga personal na kagamitan at mga medalya ni Emilio Aguinaldo. Nandito rin ang kauna-unahang bandilang iwinagayway noong June 12, 1898. Umaasa pa ang kaapu-apuhan ni dating President Emilio Aguinaldo na si Emilio Aguinaldo Suntay III. Mas marami pang mga Pilipino ang makasilay sa bandila bago ito maglaho. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nananatiling hamon sa DNR Cordillera ang pagpaparami sa mga Benguet pine tree. Kung bakit, alamin sa report ni Charles Limon. Sa pagpasok ng tag-ulan sa Cordillera, ling aligaga ang DENR Cordillera. Tag-ulan kasi ang mainam na panahon para sa pagtatanim ng Benguet pine tree. Ang magpatubo sir, madali lang. Mga 10 to 20 days, tutubo na yan. 15 to 15, tutubo na yan. Tapos mag-antay ko uli ng 5 days para maging ganito, pwede nang itanim, ilipat uli. Sa yung ganito, ilipat mo tigi-isa. Hamon ngayon sa ahensya ang pagpaparami pa ng mga Benguet pine tree dahil sa madalas na forest fires at talamak na conversion ng mga gubat bilang taniman ng gulay. Palagi natin sinasabi sa mga kasama natin sa Cordillera na if possible ba iwasan yung pagsusunog ng forest because that will destroy yung mga new generants. Okay? Yung mga pagbobo doon. Kasi pag kung pusang tumubo, makapaling mabuhay na yun kaysa yung intervention ng tao at magtatanim ka pa. Okay? Sa ngayon, nasa 44% na lang ang forest cover ng Cordillera. Kumpiyansa ang DNR na kaya nilang abutin ang dagdag na 5%.
5,310 na mga puno ang plano nilang itanim ngayong taon. Enhancing the biodiversity of the area if we plant species that are endemic in the area. Hindi siya yung exotic sa area, okay? Bawal yung mag-introduce ng foreign species in area na meron maraming tayong yung indigenous species. Okay? Kaya para mapayabong pa ang pagpapahalaga sa mga ito, inilunsad muli ng pamahalang lungsod ng Baguio ang pangalawang taong pagdiriwang ng Saleng Festival. Isa sa mga dapat abangan ang Tree Cart Parade. Tree Cart Parade is one powerful advocacy of encouraging the business sectors to greenify their facades even on a limited space and bridge the gap between city life and nature. Maliban dito, alok pa ng pamahalang lungsod ang iba't ibang aktibidad na maglalapit sa publiko at sa kalikasan. Sa ngayon, papalo sa 70 to 80% ang survival rate ng mga pine tree sa Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ngayon, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Malaki raw ang may tutulong ng patuloy na paggamit ng isang tradisyonal na paraan ng paghuli ng isda o asal sa turismo ng Kapangan, Benguet. Kaya lang, hindi sang-ayon ang ilan sa mga mangingisda. Kung bakit, alamin sa report ni Randy Guzman. Gamit ang isang kubong gawa sa kawayan na nakaharap sa direksyon kung saan nanggagaling ang tubig sa ilog, nasa sala ng mga mangingisda sa Amburayan River, Kapangan, Benguet, ang mga hipon, kabibe at ilan pang mga lamang tubig. Ito ang pag-aasal, isa sa mga tradisyonal na paraan ng panguhuli. Tapi naglugrugian na dito po dahil hindi nawak na dololong ni kung tatang niya permit kung ada kami mati sumasaro na tuloy ni na garamit pati na. Sa likas na ganda ng ilog at sa buhay na tradisyon ng pag-aasal, nakikita itong isang magandang panghikayat sa mga turista. But it would really help po sa tourism namin. Kaya nga ang ginagawa ko, ever, kung ipapalad namin sa may-ari, kung willing sila, kasi kailangan namin po yung consent nila, dadagdag namin siya sa itinerary sa barangay na yon, ng tour package nila. Kasi maganda yung background ng asa na to, it's an indigenous way of cutting fish. Wala naman daw problema sa mga mangingisda ang planong ito ng pamahalaan ng Kapangan, pero mayroon lamang silang kahilingan. 150 so nga naaramin nun pang naramit ti barangay ubinat iso dati kulit ije entrance ije store ije anti rangkanya ije ano awan ije barangay official kat kami ti agad. Pag nagkataon, malaking bagay rin daw itong pangdagdag sa kanilang kabuhayan. Plano ng Tourism Office ng Kapangan na makipagpulong sa mga mangingisda sa Agosto para mapag-usapan ang sistema sa pinaplanong atraksyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Happy weekend!